What's up mga ka-storage? Katapos ko lang magluto ng handa sa asawa ko. Okay. Puto. Pero itong puto, hindi ko ito linuto ha. Ito lang. Kunti lang. Ito lang. Pansit. Kunting pansit lang. Isda. Kanin. Nay, mga ganong budget. Nagkakaroon na rin ng gastos. Puto na. Puto. Kabayo, hindi pa. Nilutuin doon ni paring Roger. Restaurants. May mga bisita ko ngayon pupunta. Sana magustuhan nila kahit kunting salo-salo lang. Panulak. Restaurants. Subscribe my YouTube channel. In English. Birthday. Birthday daw. Ay, busy-busy ka dyan ah. Ito mga bisita ng ano ko. Ito yung maingay lag dito eh. Ayaw mo pakita ng mukha. Din, kumain ka na. Ay. You're the best. Lego fix. Ito nga kinakasama. Sumihapay ng buhok mo po. Pagpit ka na. Tapos yun sa Facebook ah. Hindi man pin niya. Ano yan siya, pre? Ayun. Tignan tayo bukas. Tignan tayo. Kaya lang, pre. Tignan tayo bukas. Kaya tignan. Hindi ko pa bukas, pre. Makita mo yan doon. Maaga pa. Oh, pre. Kaya na. Alam na alam. Ang ina sa ano? Nandun sa ano? Pulang-pula yung mata. Gusto matulog, yun. Ano ba ganun? Sin sa akin lang. Sarap matulog yun doon, no? Ako nga, kanina, talagang, yung nakaano talaga ako, ang daming bumibili pala. Tapos, nakataas na yung pa ako, tapos ganyan ako. Ay, pinabantay ko kaya engine. Tingnan mo natin engine, talagang hindi na kaya. Ang dami na palang bumibili, ang sarap ng tulog ko, tinatawag ako, hindi ko na napapansin, nagpapatugtog pa ako. Tapos, hindi ako na engine. Sabi nga, dami na pinamit na yan, hindi ko pinigyan. Kuy na eh. Covid ka na pare. Covid na talaga. Sabi hindi ko na nag-use. Bukas pa lang tayo, di ba? Oh. Ano oras na? 10:45. Ha? 10:45. Okay. Akin na yan? Hindi, sa akin to.